May mga lugar sa mundo na hindi kailanman hinahaplos ng liwanag. Isang mundong tahimik, malamig at nababalot ng walang hanggang dilim at katahimikan. Sa kailaliman ng lupa, may mga lihim na matagal nang nakatago, naghihintay lamang sa mga may tapang na sumilip sa mundong hindi nasisikatan ng araw. Sa isla ng Samar, kilala ang kalikasan sa pagiging ligaw, misteryoso, at halos hindi pa lubusang natutuklasan. Sa ilalim ng mga bundok ng bayan ng Kalbiga, may isang mundong matagal nang nakatago sa dilim. Isang mundo na hinubog ng tubig, bato, at panahon. Ito ang Kalbiga Cave, o kilala bilang sa pangalang Langon Gubingog Cave. Kinikilala bilang pinakamalaking kuweba dito sa bansa ng Pilipinas. Sa episode na ito, samahan nyo kami sa 3 araw at 2 gabi na paglalakbay sa kailaliman ng lupa. Dito, sa kabundukan ng Kalbiga, Samar. Kakayanin kaya namin ang hamon ng paglalakbay na ito? At ano kaya ang mga lihim na matutuklasan sa ilalim ng mundong matagal nang nakatago sa dilim? Ang Kalbiga ay isang bayan sa lalawigan ng Samar na may natatanging ugnayan sa heograpiya, kalikasan at sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga taong naninirahan dito. Mahigit 23,000 mamamayan ang bumubuo sa bayang ito, nakatindig sa kapaan ng Marilca Highway, isang mahalagang lansangang nagsisilbing ugat ng ugnayan ng iba't ibang bahagi ng isla ng Samar. Sa puso ng bayan ay marahang dumadaloy ang Kalbiga River, isang ilog na tila guhit ng buhay na naghahati sa lupain. Noong unang panahon, ito ang nagsisilbing pangunahing daluyan ng paglalakbay at kalakalan ng mga tao. Hanggang sa kasalukuyan, nananatiling nakaugnay ang kabuhayan pang-araw-araw na gawain ng ilang mga tao sa agos ng ilog na ito. Sa upland na bahagi ng bayan, sa Barangay Literon, matatagpuan ang kilalang Lulugayan Falls and Rapids. Ang malakas na agos ng tubig na bumabagsak dito ay siya ring tubig na patuloy na dumadaloy pababa at bumubuo sa Kalbiga River na nagbibigay buhay sa bayan. Hindi kalayuan mula sa komunidad ng Barangay Literon, matatagpuan ang isang tahimik at tila nakatagong lawa na tinatawag na Kalidungan Lake. Dito nagmumula ang mga tubig na unti-unting bumababa mula sa kabundukan, dumaraan sa Lulugayan Falls at sa kalaunan ay nagiging agos ng Kalbiga River na umaabot hanggang sa bayan. Isa ito sa napakahalagang likas na yaman ng Kalbiga. Tunay na pinagpala ang lugar sa kasaganaan at kalikasan. Sa katunayan, sa mga kabundukan ding ito matatagpuan ang isa pang pambihirang kayamanan ng bayan, ang pinakamalaking kuweba sa buong Pilipinas, ang Langon Gubingog Cave System, na mas kilala ngayon bilang Kalbiga Cave, isang lihim ng kalikasan na matagal nang nakatago sa kailaliman ng bundok. Paya pag-file.
File for candidacy. Ano nga bang nilalaman nito? Consider parang permit. Dito tayo ngayon sa shop ni kay Master Juni. Nag-jogging ka. Waray nga ni. Para ka jogging. Sa bayan ng Kalbigan nagsimula ang aming paglalakbay. Dito kami unang huminto upang mananghalian at makipagtagpo sa mga bagong makakasama bago simulan ng 3 araw na paglalakbay. Jande Moto Shop. Mula sa bayan nagbiyahe pa kami ng ilang kilometro para marating ang Barangay Panayuran, ang nagsisilbing jump off point ng kuweba. Kadalasan sa mga local guide na sumasama sa kuweba ay nakatira dito. Mula sa barangay, muli kaming sumakay ng abalabal upang marating ang pinakadulo ng kalsada, kung saan magsisimula ang aming paglalakad patungo sa kuweba. Hello ma'am. Ma'am, ano pala pangalan mo? Jenny po. Jenny. Sir, ikaw sir? Hector. Dito pa tayo nagkita-kita sa kagubatan. Ito na kami magsisimulang maglakad papunta sa viewing deck. Hindi naman gaano kalayo pero papasok tayo sa kagubatan na ito. Ito na yung pinakadulo ng daan. Malaking pagbabago ang naidulot ng kalsadang ito. Kung dati, inaabot pa ng ilang oras ang paglalakbay upang marating lamang ang bungangan ng kuweba. Ngayon, halos 30 minuto na lamang dahil sa access road na ito. Parang nangyari na ito nung una. Ito yung daan papunta ng mismo ng entrance. Dito yung viewing deck pataas. So pupunta muna tayo doon, Kedyo. Una naming tinungo ang viewing deck. Mula rito matatanaw ang napakalaking formasyon ng limestone na hugis kalahating bilog, ang mismong bunganga ng kuweba. Dewline or sinkhole ang tawag sa malaking butas na ito na dating bahagi ng cave system. Unti-unting natutunaw ang limestone dahil sa tubig ulan na may halong carbonic acid. Paglipas ng maraming taon, bumagsak o lumubog ang ibabaw ng lupa. Kaya nabubuo ang parang malaking hukay o crater. Dito na kami ngayon sa entrance ng kuweba ng Langon-Gubingob or kilala bilang Kalbiga Cave. Ang nasa likod natin ay ito yung wall na nakikita doon sa viewing deck na puti. Tapos sa ilalim nito ay makikita or matatagpuan ang pinaka-entrance. Dito dumadaan yung mga nag-i-explore sa loob ng kuweba. Bago tayo pumasok ng mga kuweba, dapat meron tayong parang knowledge. Kasi hindi natin ma-appreciate yung caving kung hindi natin alam yung information. Bago kami pumasok sa kuweba, nagsagawa muna si Cave Master Juni ng maikling briefing. Pinaalala dito ang mga mahalagang alituntunin para sa kaligtasan ng mga hikers at sa pangangalaga ng kapaligiran. Ibinahagi rin ang maikling kasaysayan kung paano nagsimula ang caving adventure. Prepare na kami para papunta sa loob. 5:30, papasok na kami ng kuweba. Mga 40 minutes to 1 hour yung lakad namin para marating yung campsite. Doon kami maglalatag ng higaan. Pagsapit ng 7 o'clock siguro after dinner, baka umakyat kami dito sa mataas na bahagi ng kuweba, yung Upper Gubingob. Siguro matapos kami nito mga madaling araw na. Meron kaming water can dito. Dito namin ilalagay yung mga ihi. Kasi bawal umihi sa loob. Dumi namin, pupo, ay ilalagay sa plastic, ilalagay din sa basurahan. Dadalhin din paglabas. 2 araw kami, 3 araw or 2 gabi kami dito sa loob ng kuweba. Hindi ito ang unang bisis na ako'y makakapasok o mapapasyalan ang pinakamalaking kuweba dito sa Pilipinas. Noong 2025, 2 araw din kaming nag-adventure dito kasama ang mga kaibigan mula sa Baguio City. Jem Presas from Baguio City. Isa from Baguio.
Boyong from Baguio. Tom Cruise for short. Jean Encarnacion from Baguio. Trabaho ka ba ngayon sa Viva Max? Wish ko lang. No other than. Speak up. Thanks. No, Kasi kasama natin si Ma'am Ethel. Sir Manny. Okay, dito explore na Uglangan Gabingang Cave, the second biggest cave in Southeast Asia. Yes! Let's go. Uglangan Cave. Maraming sistema ang matatagpuan sa loob ng kuweba. Noon, tinatayang umaabot lamang sa 7 kilometro ang kabuuang haba nito. Ngunit sa patuloy na eksplorasyon ng mga international cavers, nadagdagan pa ang mga natuklasang bahagi ng kuweba. Sa kasalukuyan, tinatayang umaabot ito sa humigit kumulang 18 kilometers, kabilang na ang mga bahagi ng underwater cave system. Gayunpaman, may 4 na paunahing bahagi lamang ng kuweba na maaaring pasyalan ng mga turista. Depende sa oras at budget ng ekspedisyon. Sa loob ng 3 araw at 2 gabi, mission naming marating ang 4 na pangunahing bahagi ng kuweba. Kabilang dito ang isa sa pinakamahirap na ruta, ang Upper Gubingob. Ngunit ang tanong, makakaya kaya namin ang hamon na naghihintay sa kailaliman ng kuweba? Alas 5 ng hapon nang nagsimula kaming pumasok sa kuweba. Ito na po tayo sa bunga ng kuweba at nandun na yung mga kasama namin, bumababa na. Ito yung pinakabungad ng Calbiga Cave, ang pinakamalaking kuweba dito sa Pilipinas at pangalawang malaking kuweba dito sa Southeast Asia. Dumaan kami sa isang makitid na lagusan na tila may nagbabantay. Isang uri ng ahas na naninirahan sa loob ng kuweba. Ngunit ayon sa mga eksperto, hindi naman ito kabilang sa mga makamandag na ahas. Nakapasok na kami par. Dito na kami sa chamber. Ang Gubingob Chamber ang pinakamalawak na bahagi ng kuweba. Sa lawak nito, halos hindi na maabot ng liwanag ng aming mga ilaw ang pinakatuktok ng kisame nito. Ayan o. Ang mahirap makita. Ayan o. Ito yung pinakamalaking chamber dito. Marami na. Oo. Parang ang tagal mawala yung iko. Marami no. Ito yung sinasabi ko, parang napakalawak na bahagi ng kuweba, the chamber. Ito may tubig pa, tapos hindi na magtatagal, titigas na siya, parang ice. Pawis na kami par. Papunta pa lang kami ng campsite. Grabe. Ang hirap kasi madulas yung mga bato. Tsaka madulas yung aming mga sapatos. Hindi ko alam bakit. Ang flowstone na ito na madadaanan papunta sa campsite ay may taas na humigit kumulang 20 talampakan. Isa sa mga atraksyon dito sa loob ng kuweba. Para ito po yung giant flowstone dito sa loob ng kuweba. Sa mga gilid nito, makikita ang maliliit na kristal na kumikislap sa liwanag ng aming mga headlamp. Tila mga diamanting nakabaon sa bato. Parang mga between. Like stars. Dito po kami, namamangha po kami sa napakalaking bato na ito na mayroong mga kumikinang-kinang. Sa likod ng giant flowstone ay may nakatagong deposito ng presko at malinis na tubig na maaaring inumin. Sige, pakinis naman doon sa baba. Nice one. Umabot kami sa maputik na bahagi ng kuweba. Ito ang tinatawag nilang football field. Isang malawak na kapatagan sa ilalim ng Gubingob. Dito rin matatagpuan ang unang campsite ng mga explorer. Dito na kami sa bahagi na tinatawag nilang football field. Malawak na bahagi, tapos parang patag. Sa gilid ng kapatagang ito ay may dumadaloy na isang maliit na ilog na may malinaw na tubig. Para sa mga spelunker, nagsisilbi itong natural na swimming pool sa ilalim ng kuweba.
Sa itaas, nakasabit ang mga mahahabang stalactites na tila mga natural na disenyo ng kisame ng kuweba. Mag-alas 6 na ng gabi nang marating namin ang campsite sa kailaliman ng kuweba. Dito kami matutulog. Bago kami makatulog, aakyat muna kami dun. Napakalayo. Siguro mga 7 o'clock siguro kami mag-start. Tsaka makakabalik kami siguro mga madaling araw na. Bago matapos ang unang gabi, kailangan muna naming akyatin ang isang malabundok na bahagi ng kuweba, ang Upper Gubingob. Isa ito sa pinaka-challenging na ruta sa loob ng cave system. Pero sir, relax muna. Sila mong... Tikman natin yung native coffee at saka... Ewan ko kung lalakad kayo. Legendary chicken. Sinamahan pala tayo ni Kuya Rene at si Alan from Barangay Panayuran, Calbiga. Dahil sa pagod, hindi nasasama ang dalawa naming mga bisita. Kami na lamang, ako, si Agla, si Kuya Juni at isang local guide ang sasabak sa ruta ng Upper Gubingob. Partida, nakatili ko yun. Alas 8 na ng gabi nang magsimula ang aming pag-akyat. At ayon sa plano, madaling araw na kami inaasahang makakabalik sa campsite. Drenowing kulit ng pumasok dito parang kandila. Ito na yung bahagi para na mag-aakyat kami dito sa ilalim ng kuweba. May habang humigit kumulang 2.5 kilometers ang cave system ng Upper Gubingob. Ngunit kahit hindi ganoon kahaba, napakahirap tahakin ang rutang ito. Puno ang trail ng matatalas na bato, kaya halos imposible ang normal na paglalakad. Kailangan mong maging maingat sa bawat hakbang. One room mo, mate. Sakit, tinamaan ako kanina dito. Oo nga par, aircon. Nara, mahangin? Mahangin? Kami lalakad. Sa kabila ng hirap ng paglalakbay, kapansin-pansin din ang kagandahan ng bahaging ito ng kuweba. Dry cave kung tawagin. Walang halos tubig na makikita sa bahaging ito, maliban sa mga droplets na galing sa kisame ng kuweba. Dito matatagpuan ang malalaking formasyon ng mga stalactites at stalagmites. Mga batong hinubog ng tubig sa loob ng napakahabang panahon. May mga formasyong kahawig ng nyebe at mayroon ding mga parang tunaw na kandila. Kaya muna kami dito par. Grabe. Mahirap nga talaga dito kasi hindi ka talaga makalakad ng tuwid. Kagapang, bababa, aakyat. Ang mas mahirap dito, kung gaano kahirap yung pagpunta dito, ganun din yung pagpabalik kasi ganun din yung dadaanan namin. Pero yun nga, kung isa kang broken hearted, ito yung magandang ruta. Dito mo makukumpara kung alin yung mas masakit. Yung nahiwalayan ka or tumama yung tuhod mo sa bato. Pero maganda dito par. Kung gusto mo talagang ma-challenge yung sarili, dito talaga yung magandang ruta. Upper Gubingob. May twin tower din dito. Dalawang malaking stalagmites. Ngunit sa kabila ng likas na ganda nito, makikita rin sa ilang bahagi ang mga bakas ng pang-aabuso ng tao noong mga nakaraang panahon. Mga paalala kung paanong minsang nasaktan ng kuwibang ito bago pa man ito lubos na mapangalagaan. Nung wala pang law na nagsasaad o nagpoprotekta ng mga kuweba noon, ang kuwebang ito ng Lagon Gubingob ay naabuso
Yung mga bato, hinakot ng mga tao dahil ibinibinta sa isang Taiwanese na halaga ng 3 pesos hanggang sa 7 pesos. Ito. Oh, so dito nga Rigbaw. May kristal. Pag ganyan, mga magkano yung kilo? 4 ito ang sugat ito nga klase. Sugat 4 pesos per kilo. Sugat tait karabaw. Matagal nang natuklasan ng mga lokal ang kuwebang ito. Sa katunayan, hindi na halos matukoy kung anong taon unang nadiskubre. Ngunit nang nabalitaan ito ng mga international cavers, naglakas loob silang tuklasin ang kuweba noong 1987. Sa panahong yun, wala pang batas ang nagpoprotekta sa mga kuweba dito sa Pilipinas. Nang mailathala ang mga larawan at impormasyon tungkol sa kuweba, agad itong nakatawag ng pansin sa maraming tao. Ay mga ilang dayuhan na nagkaroon ng interes sa mga batong mula sa kuweba at ginawa itong kalakal. Mga nagpupunta dito sa kuweba, ang dala nila ay tinatawag dito na sirilya. Sulo na ang laman nito ay petrolyo o kerosene. Dahil dito, may mga lokal na nagsimulang kumuha at naghakot ng mga bahagi ng rock formations, partikular ang mga stalactites at stalagmites, at ibinibinta ang mga ito sa halagang 4 hanggang 7 piso bawat kilo. Ini ang 4 sugat ini ang napupuha. 4 per kilo. Oh, tingnan mo. solid. May mga kuan, may mga bakas na tinipak na, no? Ngunit nagbago ang lahat nung maipasa noong 2001 ang Republic Act No. 9072 o ang National Caves and Cave Resources Management and Protection Act. Sa pamamagitan ng batas na ito, naprotektahan ang mga kuweba at natigil ang mga pang-aabusong matagal nang nangyayari sa loob ng kuweba. Ang daming mga tinipak-tipak dito. Yan, oh. Ang ganito, puro na mga tipak na yan, oh. Wala na. Almost 2 hours na paglalakad namin. Dito pa lang kami nakalakad ng maayos. Ayos mamaya, hindi naman naayos. Oh. Very good. Kalahati pa lang tayo par. Nalahati pa lang kami. Kaya di ba budget natin alas 12 ng gabi? O kaya early morning, madaling araw ng alauna. Ito na mismo para yung pinakadulo. Meron sa amin pakita si Kuya Jun eh. Yan. Pwede kang lumabas dyan, kaya lang kailangan kang mag-rapil. Paglabas mo daw dyan, mas malapit na yun yung barangay. Pera kayo, 30 minutes. Gano'ng kalayo kuya? Sa lakad kay Kalida, natapa na yun ang dalawang oras. 40 minutos. Rapid na no. Nagsimula kami ng alas 8. Pagsapit ng alas 11 ng hating gabi, ay narating namin ang pinakadulo ng Upper Gubingob. Halos mag-alauna na ng madaling araw nang tuluyin kaming makabalik sa aming campsite. Ito talaga yung dapat alam mo kung saan ka dadaan. Sino magkakalang daanan pa yan? Yan pa, dito na kami sa base camp. May isang mali kami kanina. See you in the morning. Good night. Good morning. Alas 6 ng umaga. Hindi ako nakatulog. Ang daming cricket. Yan, dalawa. Alas 6 na ng umaga pero hindi pa sumisikat yung araw. Mga ano kung sumisikat na oras para yung araw dito. Next year. Walang araw dito. Wala palang araw dito. Medyo magkukuy ka dito sa tuig para. Tatlo lang ako. Good morning, ma'am. Ano yung one? Sukan. Alas 7 ng umaga?
Kasi ang plato, dalawa na lang kanina. Nayantay ko nga tumilang yung araw dito eh. Request tayo. Kana. Para magturo sa kita. Para diretso kita. At saka kita maging pake. Adobo. Tapos ito, bakbakan na naman. Dinosaur. Alas 7 na ng umaga sa labas, ngunit dito sa ilalim ng kuweba ay tila walang katapusan ang dilim. Tanging ang aming mga ilaw ang nagbibigay liwanag sa kapaligiran. Okay, tapos na kami par. Susunod na umaga ngayon. Mag-trek naman kami papunta sa exit ng Lubingob and then mag-sit up ng camp. Tapos mag-explore sa Lower Langon. Tapos nun, that would be our last exploration dito sa Galbiga Cave. Kaya pala nahulog. May sumagot. Dali ka sa kaliwa, ma'am. Baba ka sa kaliwa, ma'am. Diyan. Oo. Ito ang bahagi ng langon na patungo sa exit. Aabutin kami ng mahigit 1 hanggang 2 oras upang matawid ang bahaging ito ng kuweba. Pero kailangan muna naming lampasan ang bahaging ito. Ito na yung vertical. Nanginginig na yung pa ako. Natakot. Parang nandito na kami sa vertical part ng kuweba na papunta sa Maylangon. Nasa 80 meters yan. 80 meters, sir? Oo. Bababa muna kami hanggang dyan. Dito, ma'am, dito ma'am, para may hawakan ka sa... pwede rin dyan, pero dito mas maganda. Medyo madulas ang mga apakan dito dahil basa ng tubig. Ito ang 30 meters vertical na bahagi ng kuweba na kailangan lagpasan gamit ang lubid. Isa-isa kaming bumaba sa lubid, dahan-dahan, ngunit sigurado ang bawat galaw. Kuya Nold now, Live Print TV. Pagkababa namin, bumungad ang tila isang kagubatan ng mga stalagmites. May mga ilan pang formation na kahawig ng coral reef sa dagat. Nandito na kami sa bahagi na medyo patag na. Grabe na. Ganda. Uy, kuwang-kuha. Kakaiba rin ang karakteristik ng bahaging ito ng kuweba. Halos nasa 30 to 40% ang bahagi nito ay may tubig. Sa laki ng mga formations ng mga stalactites sa bahaging ito, halos sumayad na ang mga ito sa sahig. Sabi ko na nga ba? Dalas ka ngayon, dalas ka. May nakita na kaming light doon, no? Galing sa butas, tapos may ilaw na pumapasok. Ito yung malapit sa exit. Dito naman makikita niyo medyo paliwanag par. Ito may pumapasok na ilaw galing sa taas. Napakataas po niyan. Hindi ko alam kung umaabot po yan ng 100 meters. Doon madaanan natin yung
tae ng mga paniki at tuwing hapon bago magdilim ay lumalabas po dito yung thousand, millions of paniki. Batshit. This is not good. No. Oh my goodness. Hindi natanggal. Allah. The insect enter into my mouth. Ito yung kabundok na mga tae ng paniki, oh. Napakaganda ito. Nakita na namin yung kagubatan, yung araw. Sa loob ng 24 hours hindi namin nakita yan. Parang napahirap yata si Kuya Juni. Doon siya tumawid, oh. Oh, yung dalawa. Oh. Mabakas ng ahas. Pero ingat lang kasi may mga ahas dito. Yung mga dahon nila nakatingala lahat papunta taas. Nakatingin or nakatingala sa ilaw. Ito yung ginawa nila DIY na campsite. So dito maglalatag ng mga higaan mamaya. Kahit hindi na mag-tent. Kung sanay ka sa mga Boy Scout, ngunit na magdala ng tent. Sa wakas, narating din namin ang pangalawang campsite, ang mismong exit ng Calbiga Cave. Dito na rin kami magpapalipas ng gabi pagkatapos ng aming pag-i-explore sa mababang bahagi ng Langon. Ang bahaging ito ng kuweba ang isa sa mga pinakapaborito ko. Para kang napunta sa ibang dimensyon ng mundo. Kakaiba ang ambience, tahimik, malawak at misteryoso. Tanging ang huni ng mga nilalang sa kuweba at ang mahinang tunog ng kalikasan mula sa kagubatan ang maririnig sa paligid. Pagkatapos ng pananghalian, nagpahinga muna kami hanggang dapit hapon. Inabangan namin ang paglabas ng milyong-milyong paniki mula sa loob ng kuweba. Isa ito sa mga highlights ng Langon Gubingub Cave. Sa pagka ngayon mga par, inaantabayanan natin yung pagsilibasan ng maraming paniki dito sa kuwibang ito. Isa ito sa mga highlights dito sa kuwiba. Nandito na sila. Ito po, isa po yan sa mga highlights dito sa Langon Gubingub, yung paglabas ng millions of bats. Ang dami dito. Ito na po yung natural show dito sa Langon Gubingub. Mga kabayan, ating pong natutunghayan ngayon ang paglabas ng million of bats. Hindi sila basta-basta lumalabas, umikot-ikot muna sila. Tapos sa taas niyan, magpoporma-porma sila ng iba't ibang hugis. Dinner. Last supper namin dito sa Calbiga Cave. Pagkatapos ng aming hapunan, alas 7 ng gabi nang bumaba kami patungo sa Lower Langon. Ito rin ang mga oras na nagsisimulang lumalabas ang mga nocturnal animals tulad ng isang ahas na aming nakita. Medyo challenging ang entrance ng bahaging ito ng kuweba dahil masikip ang lagusan. Tinatawag nila itong sneak hole dahil upang makapasok, kailangan mong gumapang na parang ahas. Kinakailangan malampasan ang dalawang masikip na lagusan bago tuluyang makapasok sa pinakaloob-looban. Squeeze. Yun. That's it. Iwanan natin si Kip Master. Master na yan eh. Ayun, nandito na tayo sa chamber ng Lower Langon. Kakaiba rin ang katangian ng Lower Langon. Halos 90% ng bahagi ng kuweba ay may tubig. Kaya ang sinumang mag-explore dito ay dapat asahang mababasa. Kinakailangan ding water resistant ang mga kagamitan, lalo na ang mga gadgets. May halong malagkit na mga putik, matatalas na bato, at may ilog sa ilalim na maaari pang languyan. Ang agos ng tubig. Rinig na rinig.
Sa ilang bahagi, makikita ang mga formasyon ng bato na tila mga water terraces na likas na hinubog ng tubig sa paglipas ng panahon. Maganda ang bahaging ito ng kuweba dahil sa kakaiba nitong katangian. Marami ring nakamamanghang rock formations na matatagpuan sa loob. Ang tubig na umaagos sa loob ng kuweba ay bumabagsak sa isang malaking butas na nagsisilbing talon sa ilalim ng kuweba. Ay, ang tubig na dinaanan namin kanina, na malakas yung current, yung mga rapid. Dito siya nahuhulog, yung waterfalls. Ang pag-explore sa bahaging ito ay karaniwang umaabot ng 3 oras o mahigit pa. Depende sa bilis ng paglalakad. Sa pinakadulo nito ay matatagpuan ang isang underwater cave system na hindi na kayang marating ng mga karaniwang turista. Mga par, nandito na kami sa pinakadulo ng kuweba ng Lower Langon. Ang nasa likod natin, ito po yung sa baba niyan ay may tubig na malakas na umaagos sa rinig natin. Yung tubig na yan ay pumapasok doon sa isang bahagi na hindi na kayang pasukin ng tao. Kailangan na mag-scuba dive, pero wala naman tayong ganoon. So yung pinaka-recommended na ini-explore sa Lower Langon ay hanggang dito lang talaga. Kumbaga, ito na yung pinaka-finish line ng bahagi ng Lower Langon. So ngayon mula dito ay babalik tayo papunta sa pinanggalingan sa campsite at masasabi natin na successful yung caving natin sa loob ng 3 araw, 2 gabi. This is our second night. Bukas, yung pangatlong araw ay oras na para mag-hike pabalik sa Calbiga, Samar. At doon magtatapos yung ating kwento ng 3 araw na adventure dito sa Calbiga Cave na tinatawag na Langon Gubingog Cave. Maraming salamat sa Trexplorer.ph kay Cave Master Bonifacio for inviting me para ma-document ng 3 araw ang Langon Gubingog. Marisyo ko eh. The nature water sa ilaliman ng lupa ay mayroong underwater river. Yung source ng water ng Lower Gubingog. Bumalik kami ng ligtas sa aming campsite. Nagkape muna bago tuluyang magpahinga at matulog. Ninamnam ang tahimik at malamig na gabi bago tuluyang lisanin ang Calbiga Cave. Kinabukasan, maglalakad kami ng 2 hanggang 3 oras mula sa exit ng kuweba. Sasakay ng habal-habal pabalik ng poblasyon ng Calbiga, Samar. Hindi na ako napag-video pero tapos na kami mag-caving. Dito na kami sa base camp. Kaka-coffee lang kami pag bako makatulog. Makakatulog nga ba pag mag-coffee? Pero ayos, maganda experience yung Lower Langon. Second time natin dito pero until now, siyempre, enjoy pa rin. Minsan lang tayo na makapunta dito. Kailangan sulitin natin yung mga pagkakataon. Kapi-coffee, di ba? Nagkakamping nga tayo sa malalayo. Dito na tayo sa the biggest cave in the Philippines. Di ba? Ano yun? Di ba? Ano yun? Ay, pagriwa. Camping gandrong mga kato. Pa yung panahon. Kaya kung mauran, pamatiko di kita nataas yung tubig pag mauran. Di kita makakakadto dito ng unhang.
Galing ka na par. Agkot. Ang dubli lang kong bado. Kuha ko ng malong. Racing cold. Ang gidawan mga bats. Mga tae. Hinulugan ka mo mga bomba, oh. Ano? Pero rin nga ito yung baba. Ano? Damo. Nitihan na kami di. Sabi ka. Mga naner ko na, no? Makaon ta. Ano sa baklay sir? Pakap na kami. Ready to trek. Pagbalik ng Calbiga. Siguro we have 3 hours budget para maglakad pabalik. Pagbalik ko, gagaan na yung karga mo. Umigat pa. Kaya nabasa. Okay. Sa bawat mga successful na mga hike adventure, sila ang mga kasama. Ay, follow the guide. Ori ka na lari. Follow, kuya. Nandito na kami sa pinaka vertical part ng trail. Puro limestone. Ano? Nandito sila. Pagod. Kailangan talaga kapag magtira ka ng energy pa uwi. Pag naubos ng energy mo doon, wala ka ng baon pa uwi. Pahinga muna kami. Pahinga muna ako. Sila, hindi pa. Kasi paakyat pa. Ano kung wala kang kain ito? So peaceful. May bahay dito isa ho. Nandito na kami sa mapaso. Ang check is 11:40. So kay digarak na kaunit ayam. Ang kay dayon kita ha. Wala karag away. Pump house. Ito daw yung source ng water ng Calbiga. Pagkatapos ng caving ng Calbiga, magte-trek pa uwi papunta dito sa community nito, nasakop ng Calbiga. And then magbabandaw dito sa spring. Dito sila naghuhugas ng mga gamit. Ito yung tubig na source ng water system ng Calbiga, Samar. Yan o, Mapaso Dump House. Yan mga equipment na naka-andar. Ito yung tangke nila. Ito daw, pwedeng can directly drinkable. Ay, May nagbabaligya din yun, mga suga din. Ay, pagkagda. Talagsala, no? Papalit nga nini. Tada, kung may da. Makaagi ka nga na mo. Family lunch. Una ako, sir. Maraming salamat din, ma'am. Thank you ah. Thank you. Ingat kayo. Thank you. Ingat. Nagagalak na kung makilala kayo. Bejo. Bye kinamang kita. Par. Thank you kayo. Kuya, pag nagkakuan kami, pag kumadayo, maupod ka amon, sasamahan mo kami. Pag kuan, survival. Survival camping. Mga isda. Palaka. May mga palaka pa nga to. Ano pa, o iba nito. Yun. Sige, sige. Matulpos na lang kami nga to.